Naku kayo, umiwas-iwas kayo sa mga tao may mga tattoo sa balat. Masasama kaya mga yan. Nasasama ang mga ugali niyan. Huwag kayo mong isasasama dyan, baka mapahamak pa kayo pagka-trauma pa kayo sa mga ganyang klaseng tao. May mga tattoo. Naku! Baka sabihin pa nila na ikipagkaibigan din sa mga taong galing sa bilibid. 'Di ba? May mga taong ganyan pa rin mag-isip. Kapag may tattoo ka, masama kang tao. Kapag may tattoo ka, madumi ka. Pero pansin nyo, napakarami kong kaibigan na napakaraming tattoo na sinasabing madumi yung balat nila pero sila pa yung may mas malinis na puso, ano? Pero naman ako nakikita ng mga tao dyan na wala ka tattoo-tattoo pero sila pa talaga yung napakagaspang ng ugali. Hindi pa rin talaga nauubos yung mga taong ganun mag-isip na porket may tattoo ka masama ka ng tao. Pero in reality, yung iba pa nga mga walang tattoo na akala mo malinis kuno, sila pala talaga yung madumi ugali. 'Di ba?